Hi mga mommy! Welcome back to my channel. Not your usual mommy diary video because today I just decided to film what's inside my bulky baby bag. So mga mommy, umpisahan na natin sa mismong bag na gamit ko. Hindi po ito anelo. It's a Sanvino. I purchased this on DOD UAE online. It's only for 45 dirhams. Sale ko siya nabili. So, para siyang anelo, pwede siyang i-carry like na ganito. And pwede din siyang sa likod, backpack. Nilagyan namin siya ng ganito. Actually, ito galing to sa sister ko. Kasi kinakabit namin siya sa stroller. So, parang mas madali. Hindi ito mismong handle. Kasi pag ito yung kinabit namin, alam mo yung hirap niyang buksan. So, napaka-convenient ito. So, yun. Pisa natin sa labas. First is yung umbrella. Ito is galing to dun sa Little Baby. Isa silang, I don't know, foundation or organization na para sa mga batang may sakit, parang biliary atresia. So, ito yung parang fundraising nila. So, sa kanila galing to. Binigay nila kay Laura. So, I keep this in the baby bag every time. Hindi dahil sa umuulan or what. Madalang ulan dito sa UAE. Madalas init araw. So, I always carry this one with me. Aside dyan, random lang to mga mami ah. It's in no particular order. So next is this one. You know, pag nagpapa-breastfeed ka, yung cover. Pero, napaka-seldom ko na lang to gamitin. Ginagamit ko na lang to in places like merong mga sensitive na mga tao sa paligid, like yung mga Muslim kasi ayaw nila na nakakita ng mga nagbe-breastfeed. Ginagamit ko to. Pero kapag feeling ko naman, medyo safe yung lugar, ganitong mga top lang yung sinusuot ko. Tapos ano ba, papasok ko lang si Laura sa loob. And tapos ang usapan, nakakadede na siya. So, ganun lang. Itong front na compartment, normally dito nilalagay yung mga bote. Pero ako di ko na siya nilalagay ng bote kasi meron parang mga bottle warmer. Kasi una sa lahat, hindi naman siya na, alam mo yun, hindi naman nakikip niya na warm yung bottle. So, hindi ko na siya ginagamit. And pag nilalagay ko kasi ito ng bote, masyado siyang bulky sa harap. Ang hirap ng dalhin, parang putok na putok na. And on this side, is yung compartment para sa wet wipes. So, ito. Hindi siya huggies. Ang ginagamit kong wet wipes is yung sa Johnson. Minsan sa Pampers, like this. Like this one. Ito galing to sa sister ko. Every time na nag-order siya online, binibigyan niya ako. So, less na rin yung binibili ko. So, ginagawa ko, nire-refill ko lang siya dito. Kung may ganito na yung wet wipes, syempre hindi ko na siya tinatagal. As is, nilalagay ko na lang siya sa compartment. Pero, kapag meron akong mga ganito klase ng wipes, alam mo yun, yung walang mga ganito, and ito yung napaka-convenient sa akin. Libre to sa Huggies kapag bumili ka ng wet wipes nila. So, meron ng parang mini compartment. So, dito ko siya. Punta na tayo sa loob. Bakit ba sobrang bulky ng bag ko? O si mami ka din makagaya ko. Na sobrang dami ng dala. Tapos, most of the time, hindi naman nagagamit. Anyway, mas may naman na lagi kang handa kaysa naman pagdating ng may mga event, wala kang maidukot sa bag mo kasi wala kang halos dala. Of course, lampin. Simple cloth like this. Normally, kapag umaalis kami, nagdadala ako ng mga around 3 to 4 pieces na ganito. Kasi si Laura, naglalaway siya madalas. So, ito lang yung pinagpupunas ko sa kanya. Kasi hindi ganun ka-traumatize yung kanyang texture sa balat. Kaya maganda to. Aside dyan, nagdadala din kami ng, alam mo tawag dito? Paranela? Not sure. Paranela ata. Yun, basta parang kumot na maliit pang baby. So, nagdadala kami ganito, mga dalawa. Kasi minsan kapag natulog na si Laura sa car seat, ito yung pinagtatakot ko sa kanya. Para hindi siya ganun ka-expose sa mga tao. Kasi, alam mo yun, sa Pilipinas, iwas usog. So, nagdadala ko yan. Apart dyan, ito occasional lang naman. Hindi sa lahat ng panahon dala ko to. Pero pagka ganitong araw lalabas kami, syempre, dinadala ko si Laura ng shades. Nabili lang namin to sa H&M. Murang-mura lang. Parang 15-20 dirhams lang siya. So, binili natin. Napakaganda. Bagay na bagay kay Laura. So, nagdadala kami yan. Aside dyan, nagdadala ko ng jacket.
Alam ko, tag-init dito sa UAE, masyado mainit sa labas. Pero, syempre, hindi ko naman nilalabas si Laura sa arawan. Madalas, kapag lalabas kami sa mall, so kapag malamig na, nilalagay loob ng bag, meron din akong pouch. This one. Tommy Hilfiger, galing to kay Ninang Mel. Nilalagay ko dito yung mga extra clothes ni Laura. I make sure, gaya ng payo ng sister ko, magdala at least 2 pair ng damit. Let's say, pants and gaya nito. Pants at saka clothes. Normally kay Laura, lagi yung pinapagamit sa kanya yung onesie pa din, mga ganyan. Kasi mas convenient, tsaka hindi siya umaangat. So, mas convenient sa kanya ganito, tsaka pants lang. So, at least, kada alis kami, naglalagay ako lagi ng 2 pair sa bag na to. Aside dyan, sa damit, nagdadala rin ako ng medyas. Kasi si Laura yung tipo ng bata na ayaw na sa sapatos. Minsan nga pati medyas ayaw niya, pero pinipilit namin siya. Okay, so aside sa damit, diaper. Meron din ako mga ganitong klase ng pouch. Nakukuha ko lang itong libre sa trabaho. Kapag alam kong saglit lang ilakad, malapit lang, idadala lang ako mga around 4 pieces ng diaper. Pero pag alam ko matatagalan, at least 8 to 9 pieces ng diaper. So, kasya siya sa ganitong pouch. I think mas advisable sa mga mami na ilagay yung mga ganito sa mga pouch para mas organize siya dun sa loob ng bag. So, yun. Ngayon, ang gamit ni Laura na diaper, just in case you're curious, is yung Pampers Premium Care. Kasi yung anak ko sobrang sensitive ng balat. Kaya yun yung pinagagamit ko. And then, meron ako nito. It's from Baby G Bottle Warmer. Kasya dito yung 2 bote. 2 bote na hanggang 5 ml. 5 ml. You see? Napaka-cool nito kasi nasa loob yung lagay niya ng gatas. You can see, I don't know if you can see. See? So, ginagawa namin, nandiyan yung lagay ng gatas niya sa loob. So, less space na din kasi nandun na rin naman siya sa loob. So, ilan lang yung gusto namin itimpla. Let's say, for this one, 3 ounce lang kami ng 3 ounce. So, 3 takal na lang din yun nandun. Yung sa lagayan niya, sa Tommy TP, kasya hanggang, I think, 6 scoop ng gatas. So, napaka-convenient. Nilalagay lang namin siya dito para hindi siya kumakalat sa loob ng bag. So, organize siya. Bumili ako actually ng 2 ganito in case nagdadala ako ng 4 na bote sa isang nakaraan. Para lang may backup, no? Although si Laura dumedede sa akin, iba pa rin yung meron tayong backup. Aside dyan, meron din akong dalang mini na thermos. See? Mainit. Kasi yung nandito sa bote ni Laura is just a room temp na tubig kasi ayoko naman na i-feed siya ng sobrang init. So, minimix ko siya ng room temp at saka ng hot water. Kaya nagdadala kami ng mini ganito. Mini na thermos which is talagang kasya lang sa mga baby bag na gaya nito. So, kung ikaw yung mami na gaya ko na pala timpla or formula feed yung anak mo, better na nagdadala ka ng mga ganito. Kasi, hindi mo siya padededein ng sobrang lamig. Okay? And, changing pad. Yung changing pad ko, 2 yung changing pad ko na dinadala. Meron ako isang ganito. Nabili ko lang to sa baby shop. 15 dirhams lang to. Ganyan. At saka, meron pang isang ganito. Ito naman galing sa sister ko. Pero sinasadya ko na talagang dalawang changing pad yung dadalhin ko. Kasi, di ba yung changing table, kapag binaba mo siya, syempre papanasan mo siya ng wet wipes, ilalagay ko to doon. And apart doon, ilalagay ko naman to sa ibabaw. Para alam mo yun, yung buong hihigaan ni Laura is hindi siya mismo direkta dun sa may changing table. At least nandito pa rin siya. Minsan sinasapinan pa namin to nung parang kumot, yung pinakita ko kanina, yung parang pranela. Nailakas ako sabihin kasi baka may kamali ako. Yun, sinasapin na namin siya para convenient siya na hindi siya nahihirapan na parang matigas. Kasi diba yung mga changing table, normally plastic yun, so matigas. So, nagdadala ko lagi ng 2. At nilalagay ko siya sa malaking syllable na ganito. Kasi, syempre, pag dinikit mo na siya dun sa mga ganong klase ng bagay, gaya na changing table, kahit ba gano'ng kapunas mo na yun, hindi mo naman masabi kung talagang malinis na siya. So, to avoid na makontaminate yung ibang gamit, I make sure na nilalagay ko siya sa syllable bag na ganito. Makakabili kayo nito sa kahit anong grocery store. Ako nabili ko lang to sa
day-to-day, isang box na napakamura lang. So, if you want, ganun na rin yung gawin nyo para hindi, alam mo, hindi makontaminate ng dumi, especially kung wala rin at yung damit niya, nataihan, ilalagay nyo na lang dun yung damit and then isil nyo para hindi nahahaway yung gamit. Next, meron akong Mustela Cleansing Water. Ito hindi ko to ginagamit sa face ni Laura. Normally, ginagamit ko lang to kapag nakita ko nadudumihan yung paa niya or yung braso niya. Basta anything na sa body lang, ito yung ginagamit ko. Ginagamit ako na siya ng cotton, kaya lagi ako may dala nitong cotton. Cotton pads na Johnson's & Johnson's kasi ito hindi siya naghihiwa-hiwalay. So, maganda yung quality. So, ang ginagawa ko, walang ko niya, lalagay ko sa cotton, din yun yung pagpupunas ko. Kapag wala akong source ng water, yun yung ginagawa ko. So, yung cleansing water ng Mustela at saka cotton. Aside doon, ang use ng cotton sa akin is this one. Meron ako laging bottle of water. Ito, hindi to para sa akin, hindi rin para kay Laura inumin. Ito is ginagamit ko kapag naglilinis ako kay Laura pag pinapalitan ko siya ng diaper. Yes, water ang gamit ko, hindi ako gumagamit ng wet wipes. Napaka-seldom. Siguro kapag talagang sobrang nagmamadali na or naubusan ako ng tubig, then that's the time I'll use wet wipes. Pero kapag may time naman, I make sure na water at saka cotton, yun yung pinamumunas ko dun sa kanyang genitals, pati dun sa kanyang puwet para malinis. Hindi talaga ako gumagamit ng wipes kasi una sa lahat, napaka-sensitive ng balat ng anak ko. Kaya hanggat maaari, water lang tayo. So next is this one. Itong product na to, nakita ko lang to dati kasi nag-sale sa Mustela sa baby shop. 26 dirhams ang isang ganito. I'll show it to you. Alam mo, napakaganda nitong cream na to. It's a cold cream, nourishing cream with cold cream. Actually, para sa face lang siya ng baby. Kung ang baby nyo is super dry yung skin, alam mo yung kapag natuyo yung mga gatas-gatas nila sa ganito, di parang nagbibitak-bitak. Pag nilagay nyo to, mawawala. As in, napakaganda nito. Pag nilalagay ko to sa balat ni Laura, parang ang kinis-kinis na alam mo yun, napaka-hydrated tignan ng balat niya. So, 26 dirhams lang to from Mustela. Ang pangalan niya is, hindi ko kasi mabasa. Alam mo yung parang Pew, Shay, mga ganun-ganon something. Ilalagay ko, try ko insert yung picture niya dito sa may side para makita niyo. Pero napakaganda nito. Lagi ko itong dinadala kasi at times na nag-iipon na ng mga gatas dito, pinupunasan mo, nagdadry pa rin. Pagka pinapat namin siya ng cream na to. At saka yung consistency niya, thick siya, pero alam mo yun, ngayon ito, paubos na. Thick siya, pero hindi siya ganun kalagkit. Pagka natuyo na siya, parang ganyan, no? Ang konti lang nilagay ko, diba? Parang ganyan. So, pag nilagay mo siya, sa umpisa lang siya na parang medyo malagkit-lagkit. Parang siyang sunblock. Parang ganun. Pero once na na-absorb na siya ng balat, ng baby mo, mawawala na yung lagkit. At saka, minsan pag feeling ko na namumula na si Laura sa sobrang init, pag nilalagyan ko nito, parang medyo nagiginhawaan siya. Hindi ko alam dahil nga siguro tawag sa kanya cold cream, malamig siya sa mukha. I don't know. Pero, ang ganda nito. I highly recommend this. And also, meron akong baon na ganito. I don't know if you can see. Clear siya. Ito is yung Mustela na baby wash. Lalagay ako sa small container kasi in case na si Laura ay mapupo sa labas. So, hinuhugasan namin siya ng water. Diba, sabi nga sa inyo, napaka-seldom ko gumamit ng mga wet wipes. So, as much as possible, laging contact with the water. So, kung water, syempre, gagamitan mo siya ng sabon. So, mismo sinasabon ko sa kanya, yung ginagamit niya yung panligo, which is yung Mustela na body and face, hair and body shower gel. Basta ganon. Pero yun yung nilalagay ko dito. Sinasalin ko lang siya sa small bottle para convenient siyang dalhin. So, anytime, kahit saan kami mag-travel, lagi ko siyang dala. So, next, this one. Sanitizer. I have one na spray alcohol. And I also have one na gel. This one. I don't know if you can see, but nakatouch kasi siya sa bag. Nilagay, alam mo, convenient itong bag na to kasi may ganito siya. So, yung mga ganitong bagay na madaling mawala sa bag is madali mo makikita, hatakin mo lang yung tali, andun na siya. So, itong hand sanitizer na to is hindi to para kay Laura. Para to sa mga taong nag-aalaga kay Laura, which is me, sa asawa ko, sa mama ko. Kasi para every time na
we came in contact kay Laura, we make sure na nagsasanitize ka kasi you'll never know kung ano yung matatransfer mo bacteria sa kanya. So meron kaming liquid form na alcohol and meron ding alcohol gel. This one is cool and cool, and the other one, ito sinasalin ko na lang to pero green cross to. Next would be this one. Tatak siguro yung ano to. This one is, yes, para siyang maliit na lampshade. Portable, rechargeable. Bakit ako may dalang ganitong ilaw? Kasi yung anak ko before, takot siya sa madilim. So, kahit minsan sa kwarto pag natutulog kami bukas ang ilaw kasi ayaw niya ng madilim. Pero ngayon okay naman na siya, na nakaka-adapt na siya sa madilim na environment. So, ito before ginagamit ko to kapag umaalis kami. Pag sa taxi na madilim na, iniilawan ko siya sa loob. Siyempre ayoko naman na naka-open yung light ng taxi din. Siyempre mahirap para sa driver. So ginagawa ko, tinataas ko yung parang takip ng kanyang car seat at doon ko ito nilalagay sa loob para maliwanag ko siya. Pero ngayon, hindi ko na ito madalas nagagamit kasi nga okay na si Laura sa madilim. Ginagamit na lang namin to at times na maglalakad kami sa labas, sobrang dilim. Ito yung ginagamit na namin pang ilaw para hindi kami matapa. Pero dala ko pa rin siya palagi. You know, just in case you never know. Apart dito, meron din ako portable fan na may stand. See? This one is from Momoso. At napakalakas, kahit ba rechargeable lang siya, portable. I think ito is around nasa 40 dirhams. Sister ko ang bumili nito para sa pamangkin ko. Yung mga ganitong klaseng gadget is worth the investment, especially kung nandito kayo sa weather ng UAE, napakainit. Minsan kahit nasa mall ka na, napakainit pa din. Sorry. Si Laura kasi makapal yung buhok niya, kaya pawisin siya. Kaya we make sure that most of the time, lagi kami may dalang ganitong fan. Minsan kahit nasa car seat siya, pag natutulog siya, makain kami kunwari, let's say, ipapato ko lang to dun sa table, itututok ko sa kanya, hindi nang sarap na ng tulog niya, parang nasa bahay lang. So, kung kayo nakatira sa ganitong klase ng country, UAE, o kahit sa Pilipinas sa sobrang init, I would highly recommend na kailangan bumili kayo ng mga ganitong portable na fan. Aside doon, meron akong mga dalang lagi na hairband. Ang pagkang anak mo babae, napakagandang bihisan. So, lagi lang ako nagdadala ng mga gantong hairband, ibang color, para iterno sa mga damit niya. Kasi nga mahaba yung buhok ng anak ko, most of the time, lagi siyang nakaharang sa noo niya. So, laging may hairband. Kung hindi hairband, meron kaming hair clip. Mga gantong hair clip. Pero make sure na paggagamit kayo nito, careful kayo. Huwag yung, alam mo yung sinusok-sok tapos ibibiin nyo na ganun kasi nakaka-trauma sa baby yun. Kasi nagawa ko yun. Pero yun, huwag yun ang gawin. Kasi nagawa ko na nangyari kay Laura, umiyak siya. Pero try to close it gently na hindi sila matatraumatize. Pero napaka-helpful nito kapag one-sided. Yung buhok niya kiniklip ko lang so hindi na pupunta sa harap. And also, mayroon din parang mga ganitong klaseng clip lang. Yung ganyan na parang di snap-snap lang. Ganyan. Napaka-convenient nito. Ito galing to ng Pinas. Galing to kay Tita Lilet. Tita Lilet, if you're watching, thank you so much for this. Napaka-convenient nito. And aside from that, meron din ako mga dalang ganito. Ito is nakukuha ko to dun sa mga, alam mo yung parang mga arch na gano'n, yung parang may nakasabit na mga kung ano-ano mga rattle. Kinukuha ko yun kasi kinakabit ko to dun sa stroller. Kasi kapag ka namimili ka, imbis sa bitbit mo, doon mo na lang siya sasabit. So, yun, helpful din to. Aside dyan, meron pa ba? Tingin ko wala na. This one. Ang lagi namin bitbit yung baby book ni Laura. Especially ngayon, kasi today is Laura's vaccination day. Kaya naisipan ko talagang film na rin ng what's in my baby bag. So, kaya dala namin to. I'll try to vlog kung anong nangyayari sa bakuna ni Laura. This is actually, again, the 9-month vaccination. So, I don't know kung ano ibibigay ng doctor. Pero, I think that's it. And then, a cap. This one, hindi ko na masyado nagagamit kasi wala namang hamog-hamog dito. Alam mo, sa sobrang init, humid, talagang hindi mo na ilalabas yung baby. So, yun. Aside dyan, let me see if it's all clear. Wala na ba? Yes! That's it! So, that's inside my baby bag. If you have any recommendation, you think na meron akong kulang dito sa baby bag na to, or kung meron man kayong napulot na, dapat pala meron akong ganon, please feel free to comment in the comment section below.
I'll try to film more na mga essentials ng baby or mommy and baby on the future video. If you like this kind of video, please don't forget to thumbs up, i-share, i-follow nyo rin ako sa aking Instagram at mgracie, 5E mga mami, maging magkumare din tayo sa Instagram. So until our next video, bye!